Good evening guys. Good evening everyone to all my subscribers. Lumapit si Inday ng mga damit. Kaya samahan niya si Inday ngayong gabi ay mag-fold ng mga clothes. Kaya good evening sa lahat ng mga friends, to all my friends Luzon, Visayas and Mindanao, and to all my classmates, mga PH students diyan sa Santa Monica Institute Technology. At sa lahat ng mga charity vlogger ni Chewy the Great, ni Pamong Bahero, ni Frankie, and Inday Boria. Good evening sa inyo. Samahan niyo si Inday na nanupi ng damit. So guys, t-shirt ito guys, tupiin ni Inday guys, para ma-arrange naman ang aming mga damit. Kasi siya nasa background, hindi kasi maganda ang background ni Inday. Same as usual ang background ni Inday mga guys. Samahan niyo akong manupi ng mga damit. Kahit mainit, hindi natin pabayaan ang mga damit na nagkalat dahil ito ay mga ano ng mga lamok. Gawin nilang sa bahay ang mga damit kung ito ay nagkalat sa ating kwarto. Kaya kailangan natin tupiin para i-arrange mga guys. Hindi ko masyadong marunong manupit. Manupit si Inday ngayong gabi guys. Sana na samahan niyo si Inday Vlog Channel. So, manupit ng damit. Yan. Ito lang ito mga guys. Bukas iba na naman ang laban ni Inday Vlog. Walang bako si Inday Street. Hanggang Saturday, Sunday may food is habit kami sa everyday subject. Hindi ako is sa Sunday mga guys. This is in the exam namin. May food is habit kami. Exam namin ay food is habit. Hindi mag-summer pag yun si Inday guys. Hindi pwede hindi mag-summer para makukuhaan ang mga subject ni Inday. Kailangan din mag-summer. Laban-laban lang si Inday kahit may edad na guys. May maano kayo ano ba mga lessons na hindi natin naranasan noon dahil hindi kami pinaaral ng aming ama. Ayaw niyang kaming mag-aral mga guys. Ayaw niyang maging professional kami mga iba kasi noon mga guys. At ngayon iba ang pagalian ng mga parents. Okay, salamat sa inyong pag-watch. Thank you, and please don't forget to like,